Sige, mag-start na ako ng Tagalog only. Start. Let's start! Magandang umaga. Ang sipon mo. Ang sipon mo. Pahirin mo. Ang lisod, magkalisod-lisod. Sa vlog na ito, ibabahagi ko kung paano ko na-meet ang hapon ko. What? Anong nangyari sa mukha mo? Halika dito. Halika dito, Tagalog ay. Ang hirap magkalisod-lisod. Halika. Magtagalog tayo. Ha? Ayan. Loading. Paano ko ba na-meet si Fafa? Tagalog only. Anong taon ba yon? Sorry, Tagalog. Anong taon ba yon? Taong 2009. Tagalog only. Taong 2000 siyam. Taong 2000 siyam. Basta yun na yun. Kakahiwalay ko lang sa ko. Ganyan. Tapos, hindi naman sa down, ano ba yung down feeling? Hindi naman sa sobrang nasasaktan ako doon, pero inimbitahan ko mga kaibigan ko magpunta sa sa Mango Avenue sa Cebu City. Oo, doon. Nakita ko siyang bumaba, una ko siyang nakitang bumaba ng taxi. Sabi ko sa kaibigan ko, uy, may hapon. Yun lang. And then, tapos, napansin ko, parang nakatingin siya sa akin. Parang stalker. Stalker. Ano ba stalker? Anong stalker sa Tagalog? Cancel. Hay. Nakatingin siya sa akin. Tapos, ayaw maniwala ng mga kaibigan ko. Sabi nila, baka daw nagkakamali lang ako, baka hindi lang ako ang tinitingnan. Tapos ayun, pumasok kami sa sa diskuhan, sa loob. Pagpasok namin doon, sumunod siya. Pumasok din siya. Sabi ko sa kaibigan ko, ako talaga hinahabol nito kasi tingnan mo, sumusunod kahit dito sa loob. Sabi ng kaibigan ko, nagkakamali ka na nga, baka. Tapos yun, sabi ko, itry ko nga, itry. Susubukan kong susubukan kong lumabas, baka gusto kong ang ingay kasi nito, palit ng tapos yun, sinubukan kong lumabas ulit ng diskuhan. Paglabas ko ng diskuhan, sumunod din siya, lumabas siya. Sabi ko, ito na yun, baka ito na yung pag-asa ko. Tapos siya sa akin, parang nagka eyes to eyes contact. Nagka kami, mata sa mata. Ang ingay mo. Nagkatinginan kami sa mata. Yun na lang. Tapos siya sa akin ganyan. Nauna siyang ganyan. Gumanon din ako. Pero sa isip ko, pag-asa ko na to. Tapos yun, bumalik ako sa loob. Pagbalik ko sa loob, sayaw-sayaw kami. Ganyan. And then, lumapit siya sa akin. Sayaw-sayaw kami. Yan. Nagka-part. Sayaw-sayaw. Tapos yun, sabi niya, hello. Gusto kitang dalhin sa Japan. Sabi niya ganun. Ano to? Sabi ko naman sa isip ko, chance ko na to. Dadalhin daw ako sa Japan. Yung pagkakakilala kasi namin, siya, para siyang bagyo. Ang bilis.
nagkakilala kami taong 2000 siya. Ano ba yun? Uy? Nagkakilala kami noon. Ano yun eh? Agosto yun. Agosto 22. Ano ba yung 22? 22. Ang ingay kasi nito, hindi na ako makapokus. Hindi na ako focus. Ano bang focus sa Tagalog? Hindi na ako makapokus. Tapos yun, nakakilala kami, 1 week. 1 week. Isang 1 week. Isang semana. Ngayong semana. Isang semana. Ano ba yung 1 week? Isang semana. Pagkatapos, nakakilala kami Agosto 22. Pagkatapos sa susunod na semana nun. Sa susunod na nun, ayun, na kami. Naghanda na kami para magpakasal. Sabi ko, ito na yun, pag-asa ko na to. Makapunta na ako ng bansang Hapon. Tapos yung isang buwan, magkatapos kaming magkakilala, nagpakasal agad kami. Yun, napunta ko dito sa Japan. Ang pag-asa ng bayan. Pero, huwag niyong isipin na kahit nadala na ako dito, magaan na ang buhay ko, charing. Basta yun. Ang hirap na magtagalog, Ang hirap magkalisod-lisod. Ano ba yun, Basta, yun na yun. Isang buwan matapos kaming magkakilala, nagpakasal agad kami. Nag-grab. Ano ba yun, na ako sa kanya. Kumakapit na ako para pag-asa na Ayaw ko na magtagalog. Sa susunod, na lang ako. Mag-Japanese or mag-bisaya. Ang hirap ang magtagalog. Ang hirap magkalisod-lisod. Tapusin ko na tong vlog. Ay, ito kasi ang ingay mo, hindi na ako makapokus. Ayun ako. Bye-bye.